Okay po, ang ating pong first step sa pagluluto ng chicken and mushroom fried rice, yung ating pong breast chicken, mamarinate po natin siya ng ground black pepper, light soy sauce, at lemon juice. Kailangan lamang po mamarinate natin siya ng mga 1 to 2 hours para mas malasa po siya. So, i-cover ko lang siya. Tatapan ko siya ng aking cling film at ilalagay ko muna sa fridge bago tayo mag-start magluto ng fried rice. Mag-start na po tayo. Mainit na po yung aking wok. Maglagay na tayo ng cooking oil. Drop na natin yung ating garlic. Sasabay na rin po natin yung ating mushroom. Ngayon naman, yung ating onion. Ang ating carrots. At ang optional red fresh chilies. So, lutuin ko lang siya ng mga 2 minutes. Tapos pupunta na tayo sa ating next step. So, ayan po. Okay na po yung ating vegetables. Lalagyan na po natin yung ating cooked long grain rice. At syempre, ilalagay na rin po natin yung ating dahon ng sibuyas or spring onion. Haluin ko lang sandali. Mag-a-add po tayo ng salt. Ground black pepper. At Worcestershire rice sauce. Medyo mahirap siyang bigkasin. Pero mag-a-add to ng flavor sa ating chicken and mushroom fried rice. Lulutuin ko lang siya ng mga 5 minutes. Tapos po, isa-set aside ko siya. At mag-i-start na po tayo mag-pan fry ng ating marinated na breast chicken. Ayan po, okay na yung ating fried rice. Gagawin natin, tabi ko lang siya. At gagamit tayo ng panibagong pan. At kukunin ko na yung ating chicken sa aking fridge. So again, mag-add tayo ng konting mantika. At lulutuin na po natin yung ating marinated na chicken breast. Lulutuin ko lang siya ng mga 7 minutes. Tsaka po natin siya ita-transfer sa ating fried rice. Ito na po ang ating finished product ng napakasarap na chicken and mushroom fried rice. Maraming salamat po sa panonood ng howtogreatfilipinofood.com, howtogreatfood.com. Mabuhay! Hi, kumusta po?
Ako po yung voice behind sa howtogreatfilipino.com. Ngayon po, nag-switch po ako sa Junior's Tagalog Cooking Channel. Pero every now and then, nandun pa rin ako yung channel ko sa howtogreatfilipino.com. Ngayon, sa bawat video po, ilalagay ko po yung link sa umpisa at sa huli ng aking video. Sana po magustuhan ninyo at mag-subscribe, comments, click like. Maraming salamat po. Mabuhay!